imagine? Macarons, torta. Sikat na torta sa Argao. Pinakasikat din nila na torta. Kasi nga na ni OG's torta. Guys, kung gusto mo ng Argao, puno mo sa OG's torta ha. Pinakasikat ka torta sa Argao. Nagpila ka na yung torta, miss? Hindi na yung chocolate? Ano na chocolate, Miss B? Here's the torta. We'll try to eat.